manicure. Ito naman ay laser with my arms and full legs. So, stay put lang kayo dyan. So guys, hi guys, waiting lang kami sa mga mag-aayos sa akin. They will fix my hair and they will gonna make some rub light in my skin for tightening. And you know, medyo while doing exercise kasi, alam niyo yun, medyo mahirap. Nagsasag na yung skin namin kasi nawawala na yung fat. So, kailangan i-take care natin yung skin natin. So, guys, wait lang po tayo. At pabalikan namin kayo. For the assistant. So, ayan na yung mga assistant natin na mag-assist sa atin. They will gonna put a lot of things to my face and into my body. We will gonna have a rub light for skin tightening and just, you know, cleansing my face and everything. So, stay put lang kayo dyan, guys. Mabango ang galing. Kagabi, ay hindi ko pa naligo. Ay, hindi ako naliligo. ng pangawan. Oo, hindi ako naliligo ng katawang dugyot ko ako. Kaya naliligo. Masan yung napagawa ko ng para sa'yo. Masan yung ano mo? Masan yung ginamot ko dati? Nagtitipid ko sila kaya ginamit ko dati. Hinahanap ko. Charot. Ano yan? So now, we are doing cleansing. Saan yan? Cleansing. Oo, kontay lang. Ang sarap din. Hihimasin. Ito, parang mamasal. Saan? Yan, itong part. So guys, now we're doing cleansing. Cleansing of my arms. So, don't use water. Cleansing soap. Cleansing Ayun, soap. oo. Marami po akong libag. Just, very mild soap lang ang ginagamit namin. Siyempre para hindi yan. Pang-alis lang naman. Pakalis lang po lang. Anong level? Ano yung tawag doon? Libag. Smells so good. Yung pagbukas mo ng ano mo, tapos na gano'n mo. Dapat ano ka doon, escort ka doon. So yun. Sorry, nilashes ko. Bukas naman arms na.
laman ko, pera. Gusto ko ng pera.